guys, ayan, pupunta na kami sa Western Union para kuhanin yung unang sweldo ko. Okay, tara, samahan niyo ako. Okay, let's go! Excited na kami makuha ang aming pinagpaguran. Pinagpaguran namin yung tagal na pinagpuyatan ko. At salamat sa lahat ng mga tumulong, nag-support sa amin, especially yung mga super chatter ko. Maraming salamat po. Wala akong masyadong susweldo kung hindi dahil sa inyo. Kasi konti lang naman talaga yung video ko. Malapit lang ito sa amin. Ayan si Guapotek. Hindi makita ka ba po? Hindi makita kasi bawal kasi ngayon. Bawal po ang walang mask. So ngayon na, malapit na tayo guys. Malapit na tayo. Yung palengke. Sana. Ayan ang Western Union. Yung may yellow. Dito kami kukuha ng aming sweldo. Unang sweldo sa YouTube. Dito tayo mapapag-parking. Okay guys, tara, samahan niyo ako. Bukid. Ito nga po ang una namin sahod. Ayan. Pakita mo. So, ito yung aking unang sahod, guys. Pwede na, no? Kahit nasa bahay ka lang. Taka. O, diba? Teka, nakalak pa. So, ayun guys, nakuha na namin ang aming unang sweldo. Ngayon, bibili naman namin ng ice cream yung aming mga anak. Nang gusto nila eh. Madali lang pala pong kunin. Saglit lang kami doon sa Western Union. Basta magpipill up lang kayo doon ng ilalagay nyo yung control number. And then yung pirma, gano'n lang po. Saglit lang po. Madali lang siya. Hindi po sa masira. Pauwi na po kami. And I know excited na yung mga chikiting ko. Kasi may pasalubong na ako sa kanilang ice cream.